makeup artist Magaling ni akong Ma'am Bianca. Plastika na lang. So kapag kailangan niyo ng makeup artist, kontakin niyo lang kami. Ang galing-galing niya. Ayan. Mar Fernandez. Ayan. Yung isa rin kakatilang Fernandez din. Mga kamag-anak mo siya. Sangat ang ating bida. Si Miss Bianca, Queen. At ang kanyang mga kasama. Hello! Hi! Welcome to my vlog. Welcome to my YouTube channel, Queen Fashion and Travel. Don't forget to subscribe. Wow. Ilang pan mo naman subscribe? Ayan ang ating mga bida. Diba? Ang groom at ang bride. Tapos na yung makeup niya. So mag-umpisa na tayong photoshoot. Yun, gagawin natin guys. From the start, gagawin natin sa Na, pag ka muna titingin, yung kamay lang pinipicturan. Sabay ganun eh. May nagpapatawan din. Sino? Ako? Ako ba yun? Yes, ma'am. Ay, sorry. Ako pa talaga. Kasalanan niyo. Ayan, tikit-tikit sa mga wakit mo yun. Ayan. Ma'am, medyo atras ka lang. Bitaw mo rin. Yan na yan ah. 2, 1, go. Tingin na. Lean your hand. Tingin sa malayo. Good. Okay, that's all. Isang pitik lang. Same position. Lean your head. Okay. Ready, go. Diretso. Hawak. Ingat. Ingat. Tingin sa malayo. Bye-bye. Ay, hindi ko na-record. Okay, 1, 2, go. Okay. Hala. Hindi ko na-record. Makarakal ka dyan init. Kamusta mo? Makakarami ka dito, sir. Kasi hindi ko nare-record minsan eh. Ayan, mga- Stand by. Ang ganda siyang makeup artist. Kailangan ko nga ng ano, yung maglalaglag lang ng buntot. Ben. Bitaw mo lang yung ano. Yung papali pa rin. Look at shadow, tingin na nga yung dalawa. Tingin. Ganda tsaka guwapo. Parpit ikaw ng rapid fire ha. Stand by, wait lang, unay cue. And 3, 2, 1, go. Wait, mali.
Oh, para mong ano, wag mong... Sobra naman yun. Wag mong itap. Get ready ah. And 3, 2, 1, go. Drag beauty. Okay. Last. Ganda rin parang may bright. Lower lang ah. Maganda siya, maganda. Standby. Ngayon ko lang siya nakita ng harap. Ako din. Laging Nakamas Ready? na. 1, Pati nga yung 2, 3, go. Dito, hindi ko nakita. Good. Okay, ando na tayo. Naka-steady mo sa steady mo na lang. Loka ako. Walang standby. And 3, 2, 1, go. Nice one. Ayan, ang ganda-ganda naman dyan. Tingnan nyo nga. Malang ko sa ating sila. Okay, sir, tingin doon. Tingin doon. Then, sabihin ko kapag maghaharapan na po kayo dito. Dito, tingin ko dito. So, ayan, bababa na po kami. Tapos na kami nag-shoot dito. Mag-press muna ng konti. What's your step? So, ito, bababa po kami. Nauna na yung mga kasama natin sa baba. Ayan.